akyat tayo ng Bituang Manok. Di na tayo titigil dito. Paunahin lang natin to. Nangyari dyan, putulan ng bracket sila. Putol nga, oh. Hirap nyan. Anong diskarte nila dyan? Ay, pag-ibig. Diba? Kaldo. Ito pa. Ito pa. Ang dami nito. Hindi pwede bumigla. Akala ko ito na bata. Akala ko lang pala yun. Dito na tayo sa Gateway. Welcome Bicolandia. Kasalukuyan pa rin tayo nasa malubak na area. Nandoon. Papunta ako sa kapatid ko at plano ko sana lulukuhin ko siya. Tinatanong ko kasi yung kapatid ko kung saan ako makakabili ng mga tinapay dito. So ayun, tinuro nga niya saan ako makakabili. Okay guys, bibiyahe pala ako mula Quezon City papuntang Siniluan. Uwi ako ng Bicol mamayang gabi na. Mamayang gabi. Gagawin ko muna, punta muna ng Siniluan kasi kukunin ko si OBR para magkasama kami pupunta ng Bicol. Papunta pala sa kanila ay 96 kilometer. Sabi sa mapa 3 hours 24 minutes ang biyahe. At ayun, alauna na makakarating doon. 1:59 makakarating daw doon sa pupuntahan natin. Dapat kagabi pa ako bumiyahe. Plano ko, gabi ako bumiyahe kasi hindi mainit. Kaso nga lang, yung pinalaundry ko kahapon, di ko nakuha. Pare pagpunta ko kasi sa laundry shop, sarado na sila. Hinintay ko pa kanina alas 8 ng umaga para kunin yung pinalaundry ko. Dito pala ako ngayon sa Quezon City. So ayun, ang biyahe ay papuntang Siniluan, Laguna. Let's go. Grabe traffic na naman dito sa Mindanao, Abo. Sabado pala ngayon, pero traffic ngayon dito. Ini-expect ko hindi traffic eh. Ayan nga, dito na nga tayo napadaan. Ay! May lumabas na kabilya dun. Kala ko sasabit yung motor. May lumot. Dito na ako sa Siniluan, sa bayan. Pumunta daw dito sa bayan sila eh. Magpapagas ako dito. Premium. Magkano po? Full tank. May laman pa naman to, madami. Baka mabigla. 151. Sige. Ayun na nga, 151 yung pagas natin. Para pagdating dito sa unahan ng kasi sa unahan nitong Bitukang Manok, mayroon dyan Petron. Siguro mga 20 kilometers pa yata mula sa Bitukang Manok papunta doon. May Petron. So doon na ako magpapagas ulit. Dito na kami guys. Okay. Walang pakialam si Maki ah. Walang pakialam. Maki. Muchi. Abo, si kucing-kucing. Kucing-kucing. Hihi ka na. Ha? Grabe na yan ay. Hindi na mapakali. Oh, di ba? Tuwang-tuwa siya eh. So ayun na nga guys, nandito tayo sa Siniluan, Laguna ngayon, sa bandang taas. Babiyahe tayo papuntang Iriga City, Bicol. At may layo itong 370 kilometer.
Time travel natin 8 hours and 51 minutes. Anong meron? Ba't tumitigil? Sir, meron na. Nadaan na parts na ganito. Ah, okay. Malapad po kasi. Ito sa hub. Ito sa hub. Pinaglalagyan ng LC. Okay. At ayan na nga, nagluko na naman yung microphone ko. Hindi naman gumagana. So, balik na naman tayo sa voice over. After pala dumaan itong mga heavy equipment na may daladalang parts nitong windmill. Grabe pala yung mga nakasunod dito mga sasakyan. Kaya pati yung linya namin nadadaanan na nila. Kaya dito na lang kami sa gilid nagsusumiksikan. So, dito pala to guys sa may Kalayaan, Lumban, Laguna. Ito pala guys yung hydroelectric power plant. Dito na tayo guys sa Kabinte. Oras natin ay 11:13 na ng gabi. So medyo na-delay tayo ngayon kasi gawa nung may dumaan na mga pang windmill ba. Madilim pa rin dito guys. May mga kagaya nito. May street light naman pero magkakahiwalay. Oh, 'di ba? Ganyan kalayo. Ano to? Siraan yung tricycle. Dati may nag-stop over din dun nung pag-uwi namin ni Jeric. Yun, may mga motor. Linggo na pala ngayon, no? Dito maganda guys, dumaan, no? Kasi maganda yung kalsada dito. Lukban pa to, di ba, bata? O, lukban pa rin pala to. Isipin mo kung ganito yung takbo mo hanggang Bicol, malaki ang mababawas mo kasi for example minimum mo 80, minimum na yon kasi maganda yung kalsada. Kung 300, sabi natin 400, o 4 hanggang 5 oras lang biyahe mo pa Bicol, no? Paldo. Oh, kaya naman pala dito. Napaganda nga to eh. Oh, street light ang dami. Oo. Ito maganda makasunudan mo yung mga pick up kasi mabibilis din yan eh. Kumbaga hindi ka naman yan haharangan eh. Kahit sumunod ka lang dyan, di mo na kailangan overtaken sila. Time check, 12:11. Pagbilao bypass road na to guys. Madilim dito. Madilim nga lang talaga. Walang street light oh. Tanging liwanag lang ng mga sasakyan. Mayroon. Ay hindi, kala ko street light yun. Sasakyan din pala. Wala talaga bata. Walang street light liwanag nito Galing. Ganda dumaan dito. Ay may pangit ditong gitna. Kalsada yung gitna, pangit yan. Meron dito. Daan-daan lang tayo. Oh, look at this. Sarap. Oo, sabi sa'yo, ito yung gitna saka doon yung mga dinaanan din natin. Tapos mayroon pa ditong hindi flooring yung gitna. Flooring na. Pak! Ito pa. Ito yung sinasabi ko sa'yo yung hindi flooring yung gitna. Nakakatakot sa mga motorista yun. Ito pa yung tipong di mo alam, no? Tapos overtake. Pa!
Pak! Katakot. O mga umu-overtake like malawak nga yung kalsada, pero may mga chance kasi na may dumadaan pa rin sa gitna eh. Ito, bakit kaya ano kaya ang purpose nila dyan? Papatagalin pa, no? Di pa tayo pwede tumigil. Sayang ang time. Ito na yon, dito na magtatagpo yung mga bus. Yan, sama-sama na tayo dito. Mga bus na nabiyahe. Ay! Ito pa. Dito na tayo guys sa akyat tayo ng Bituang Manok. Hindi na tayo titigil dito kasi wala tayong schedule na tigil dito. Doon pa sa unahan. Paunahin lang natin to. Signature ba? Branding nila, branding. Wala magtatapon sa inyo. Ayun, magpapagas muna ako guys. Tingnan mo. Meron pa naman siyang 3 bar. Gusto ko na magpasiguro eh. 83.10 ang ano dito, presyohan ng XCS. Full tank. Nangyari dyan, putulan ng bracket sila. Oh, putol nga oh. Oh, hirap niyan. Anong diskarte nila dyan? Buti may mga gamit sila. Ayos na yan. Pero di siya mahirapan. Magkano yan? 417. Akin na yan, paabot, pasuyo. So ayun, 5 liters yung ikinarga natin. So ayun, base sa mapa guys, 4 hours and 49 minutes lang yung biyahe natin. At mayroon pang 210 kilometer na babaybayin. Di pa naman talaga kami nagpapahinga totally. So, ang target naming pahinga dito sa Welcome Bicolandia. Yung parang pahinga namin kanina mga 20 minutes, yun na yung paghihintay natin doon sa may dadaan na sa windmill. Yun lang yun. So ayun, ito naman na gasolina na to hanggang bahay na to. Kahit di na magpagas, pero siguro mga 2 bars na lang matitira niyan pagdating sa bahay. Ay, pag-ibig. Yun, bypass road. Pagka-araw, mag-bypass road ka doon. Kasi, dito sa bayan, traffic. Pero pag gabi, dito ka na dumaan. Mula doon sa Lopez, doon sa may tulay na ginagawa. Medyo nararamdaman ko na yung kaldag. Oh, yun o, may nadaanan tayo maganda-ganda dito sa may tulay. Pagdating sa unahan, bam, kaldag na naman. Diba? Kaldo. Ito pa. Ang dami nito.
Hindi pwedeng bumigla. Hindi pwedeng bumigla magkanan. Oo, maganda talaga yung suggestion mo ah. Hindi rin talaga ako makakanan bigla eh. Diba? Pando. Sana ba tayo? Nasaan na ba tayo? Tulog na yung kasama ko guys. Tulog na siya. Wala na. Hindi ko na nakakausap. Ako nga rin medyo inaantok na ako. Pero nandyan na. Malapit na yung yung papahinga namin. Kaya pa naman. Kaya pa. Ito na yata ang ating Welcome Bicolandia. Ay hindi pa. Akala ko ito na bata eh. Akala ko lang pala yun. Hindi, alam ko nandiyan na, malapit na yan. Okay guys, nandito na tayo sa Gateway. Welcome Bicolandia. So dito tayo magpapahinga. Ay gago. Baba ka na. Muntik pa nga tayo. Hindi makaliko eh. Ayan na pala guys oh. Bicolandia. Sabi ko sa iyo, saglit na lang yan eh. Ano, kaya ba? Unang tigil. Ngayon lang kami papahinga. Ito po yung drone. Mamaya na lang yung bayad, baka magdagdag pa kami. Thank you. So ayun. Ito yung tawag dito, balisuso. Tikman natin. Pero alam ko ano to eh. Namuting kahoy. Pero mas masarap nito yung yung harina. Ay, masarap to. Gabi. Ano to? Harina, malapot na bigas. Malagkit. Ito yung gusto ko. Kuya, kuha lang kami dito, kuya. Sige, eat all you can now. Sarap to, favorite ko to eh. Sarap niya. Ayan. Parang di laman. Parang gumuhit siya ganun. Diretso. Itadakimasu. Silipon ako guys. Silipon ako ngayon. Itsura ng inaantok sa biyahe. Puro kaldag-kaldag yun. Feeling ko naiiwala yung wala. Diyan sa unahan, dadaanan natin. Yun, puro kaldag-kaldag na naman yan. Pangalawa ko na to guys. So, pangalawang balisuso na. Ewan ko sa Tagalog kung ano tawag dito. Suman. Suman ba to? Lahat ng lasa na nakabalot sa amin suman. Suman na yun. Naiiba lang like sumang malagkit, sumang balinghoy, sumang San Fernando, ganon. Pero lahat sila suman. Sa amin naman, sa Bicol, pag suman, yung suman lang talaga. May specific talagang suman talaga. Ano yun? Malagkit siya. Yung bigas? Pero nakalimutan ko na kasi kung anong klase yun eh. Anong noodles mo? What do you want? Seafood or bulalo? Bulalo. Okay, bulalo. Yung maanghang. May bulalo bang maanghang? Wala talaga. Ayaw mo na maanghang? Ayaw ko po. Ito po. Bagsak na yung isa oh. Diba? Bagsak na. Tip ko sa inyo guys, pag kayo bibiyahe ng mga long ride, dapat mga hindi light colors ang mga pantalon na ginagamit nyo. Kasi kikitang-kita yung dumi, tingnan mo. Oh, dumi. Tapos yung mga hinawak-hawakan mo, kahit naka-gloves kayo, no, parang makikita dito, may mga mga dumi-dumi. Kitang-kita yung dumi, oh. Ewan ko lang, pag sa inyo makita nyo. Parang medyo nabuhayan ng naamoy ko yan. Hindi na sa akin na-effect yung kape.
Papasok na kami dito sa Welcome Bicolandia. Tapos na rin kami kumain, mag-almusal. Almusal ba tawag dyan? Pero hindi naman kanin yon. So meron tayong 3 hours and 51 minutes na biyahe na lang at 174 km. So 7:22 AM daw makakarating kami doon. Estimate ko nasa 50 minutes din kami nagpahinga dito. Di ba? Kanan tayo dito guys kasi nga ito na yung Pacamsor. Itong left side na to, Camarines Norte. Daet, nandyan yun. So dito tayo, kakanan tayo dito. Malubak dito men. Tanggal ka. So dito na kami guys sa ano ba to, Ragay. So mayroon pa kaming 110 kilometers. Tumigil muna kami kasi parehas kami na si CR. Meron na lang sana tayo ng 2 hours and 27 minutes sa biyahe. So go, ihi mo na. Siya muna iihi mo una kasi ako magbabantay dito. Yung mga gamit kasi nasa labas. Patayin ko muna to guys. Pinapatay ko to eh. HSTC natin. Oh, di ba? So ayun, biyahe na ulit tayo. Oras natin ay 4:52 na ng umaga. Wala na tayo tigil ha. Diretso na tayo. Uy, grabe, pagod. Natutuwa na ako, nakakaramdam na ako ng saya. Yung liwanag na guys sa paligid oh. Kaso nga lang pag GoPro madilim pa yan siyempre. 7:20 na daw tayo makakarating doon. Sabi ng mahiwagang mapa natin. Ay, sarap. Nakikita ko na yung liwanag ng kalsada. Ayan, kasalukuyan pa rin tayong nasa malubak na area. Yun, pinadaan tayo. Opya. Sipukot dahit left turn. Okay. Nandito na tayo sa San Fernando. Tingin ko hanggang doon na to, hanggang Iriga na to, maganda na yung kalsada. Okay na. Saka pala yung mga lubak na nasa nandito banda sa yung tulay na nandyan sa Lopez. Nandoon. Ayan na yung Mount Asug. Di ba? Asug pala. Yung banda dun sa may kabila, yung malaki doon, Isarog. Tama ako, tama. Time check, 6:36 na. At mayroon na lang tayo 11 kilometers. So madidili tayo dyan sa bayan kasi mamimili tayo ng maalmusal, kape, tinapay, ganyan. Left turn left. Presko no? Ganda ng panahon. Pakiramdam mo napaka-fresh na fresh. Mamaya init, paldo sa init. Buti nga guys hindi umulan. So kagandahan hindi tayo inulan sa daan. So time check natin guys, 6:44. Left turn papunta na ng sa amin. Pero magra-right turn tayo kasi pupunta tayo ng bayan. Bibili ng makakain dito. Tama nga ako, 3 bars pa matitira ng ko dito, gasolina. So ayan, iikot tayo. Maaga pala tayo ang bilis pala ng ating kung tutuusin. Kasi 10 tayo umalis dun eh. 10. Alas 6 pa lang ngayon. Ilang oras lang, 9 or 8. Oo nga, may manok. Tindahan to ng manok dito eh. Yung microphone ko hindi na gumagana. So anyways, dito pala papunta ako sa kapatid ko dito sa may Itlogan. At plano ko sana lulukuhin ko siya. Bibili ako ng
maraming tray. Kaso nga lang, nung nagka-eye to eye kami, bigla niya ako nakilala. Ito, nakangiti na lang siya habang, ayun, binibigyan niya yung customer niya ng itlog kasi may bumibili. So, ayun na nga guys, kung kailangan nyo ng itlog, yung mga taga dito sa Iriga City, pwede kayong bumili dito sa kapatid ko. Ang kagandahan sa kanila, araw-araw may nagde-deliver sa kanila, kaya nakakasiguro kayo na laging bago itlog nila. Tinatanong ko kasi yung kapatid ko kung saan ako makakabili ng mga tinapay dito, malapit, ganyan. Kape, mga ganyan. So, tinuturo naman niya kung saan ako bibili. So, ayun, tinuro nga niya saan ako makakabili. Hanggang dito pala, hindi gumagana yung microphone ko. So, hindi ko alam kung anong nangyari. Sayang lang yung pinagsasabi ko dito dahil, ayun, pagpapanibago na naman ako ng... So, anyway, ayun pala. So, yung tinakbo pala natin, 370 kilometers. Ang gas consumption pala natin dito ay 40 km per liter. So, ayun, mga 5 minutes na lang makakarating na tayo sa bahay. Time check pala ay 7:03 na ng umaga, guys. About naman pala sa biyahe, grabe naman yung yung mga lubak-lubak sa daan. So, yung pahinga pala namin, isang bihis lang talaga yung pahinga namin. Yung una pala, yung una palang pahinga namin siguro mga 20 minutes. Dadaan kasi yung mga pyesa nung ginagawang windmill. So, yun, mga 20 minutes, parang yun na rin yung pahinga namin. So, after nun, nagpagas kami mga 10 minutes, ganun. So, sunod na pahinga, pinakang pahinga talaga namin dito na sa Welcome Bicolandia. After ng Welcome Bicolandia, mga 50 minutes ang pahinga namin doon. Grabe na yung mga lubak-lubak doon sa pagkalagpas na ng Welcome Bicolandia. So, okay naman yung nangyari. At least walang disgrasyang naganap. Safe din naman kami, pati yung motor, wala naman nasira. So, ayos. Thank you sa mga nanood, guys.